world around us. They don't need to know. Come find me where the sun sets and say. Hi guys, good morning. So, kailangan ko nang gumising para magluto ng kanin. 4:40 AM na kasi guys. But super lamig sa labas. Sobra guys. Sobrang ginaw. So, inaantok pa rin ako guys. So, mamaya na ako maglinis sa labas ng bahay nila ni Madam at sa loob. Kailangan ko munang magluto ng kanin. Kasi madilim pa naman guys. At sobrang ginaw guys. So now kailangan na natin mag-start na magwalis guys. So dito na lang siya. So ayun guys, tinamad naman ako kumuha ng silhig tukog. So kaya ito na lang silhig larot yung ginamit ko dito sa grass. O diba? Anyway guys, pasensya na kayo sa suot ko kasi hindi pa ako naliligo. Kasi mamaya na ako pagkatapos dito sa lahat ng trabaho ko sa bahay. So next area naman tayo guys. So dito naman hindi naman masyadong madumi kasi wala namang mga punong kahoy. So kaya nga mabilis lang tayo magwalis dito. Countdown, feel the ticking in my ears. No, is it near the end? Fade out till I disappear. So dito naman tayo sa likuran ng bahay. Mas bilisan lang natin magwalis kasi pumunta pa tayo sa loob. Pagkatapos dito magwalis naman tayo sa loob para maglinis din. So now, andito naman tayo sa loob ng bahay. So kailangan natin ayusin muna to. Then pagkatapos magwalis na po tayo. Eyes, walking on my own, playing nice, should I let it go? You said that it would change, but you're going home and I'm losing hope. Ba-da-da-da-da. So, tapos na po tayo dito guys. So, now, pumunta na po tayo sa kitchen kasi may nagantay pa natin ng hugasan. So, hugasan natin yan pagkatapos natin magwalis. So, now, tapos na po tayo maligo. So, kailangan natin mamisbis muna bago umalis kasi sobrang init ng panahon ngayon guys. Well, nagantay tayo kay Madam. So, kailangan natin to bisbisan ng mga tanim. At dito naman sa vegetables garden namin guys. So, meron tayong mga dito guys. Ito po yung vegetables garden namin. Meron tayong malunggay, alugbati, at iba pa. Look the other way, you face to face, words they flow